sa opisina kung bakit may mga issue ang Excel files nila dahil lang dun iba-iba yung date and time format. May solution tayo from here. So papansin niyo yan, papansin niyo October 17, 2020, bakit ganyan ang date format niya by default. So Windows 10 ganito ang default date format niya. So paano natin mababago yan? Simple lang, punta ka sa control panel. Sa control panel yan, dahil dito iba yung ano niya at naka-category, punta ka lang sa large icons or sa small icons kung gusto mo. Punta ka lang sa, hanapin mo ang region. Yan, isin natin additional settings, then date. Usually ang date format natin is month, day, year. Gawin natin is copy, paste, then enter. So para mag-apply siya kagad, then apply. Okay, pansinin nyo bago na yung ano, date and time format. Yan, okay na siya, di ba? So doon yung solusyon para hindi magka-problema ma Excel file. So peace out.